Ay, tayo nung maigi. Open and guide the rope. Guide the rope. Okay. Dito ka dito sa kabila. Ayan. Baka mo na kagad yung babatari mo. Yung baka lang mag-guide na. I-guide mo pa yung kamala. Relax lang. Kayo magapura. Tagalin mo yung ulo mo, lahat mo. Ulog. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Okay, release slowly. Kahit bitaw mo na siya yan. Basta siya naman para mag-control. Yan. Sabihin mo pag nakasa baba na ha. Para i-stop ko itong 5 minutes.